Sa loob ng 32 years, patuloy ang Levi P. Laos o LPL Foundation Incorporated sa pagdaraos ng mga inisyatiba upang maisulong ang countryside development. Pinagpapatuloy lang namin yung kanya naumpisahan through the Scholarship Foundation. So today, we're very happy to be here to again provide 17 scholars that truly deserve this, that truly deserve education. No? So kasi naniniwala ang foundation na ang kabataan, syempre ang future ng bayan, di ba? And for them to have a really good foundation, it's through studying and working hard to achieve their dreams. At ngayong Lunes, October 7, 17 estudyante ang nakatanggap ng assistance bilang bahagi ng kanilang scholarship program. Sa pangunguna ng namayapang founder ng Laos Group of Companies o LGC na si Levi P. Laos, umabot na sa 72 ang natulungang makapagtapos sa kolehiyo ng foundation simula pa noong 1992. So nung una, nag-umpisa tayo as a scholarship foundation. In fact, for those people who know it, they know Levi P. Laos as a Levi P. Laos Scholarship Foundation. So that's why we dropped the name scholarship, is because hindi na lang yun ang ginagawa natin. Bukod sa pagbibigay ng mga scholarships, we also partner with other institutions, diba? That's why we do waste management, recycling. We did one with Ayala last year on the Rise Against Hunger. And there are other initiatives that we've been doing. Kaya nararapat na parang while it's the main advocacy of the foundation, we feel that there are other areas that we also need to to help out and na kayang gawin ng foundation na tumulong man lang, no? Kwento ng chairman at CEO ng LGC na si Lizette Laos Velasco, malapit sa kanyang puso ang programa dahil naging aktibo na rin siya rito kahit na nung siya'y nasa kolehiyo pa lamang. I always get emotional during scholarship awarding because not everybody gets a chance to get to study, and it's nice that we are given the chance to provide that education to everybody. Malaki naman ang pasasalamat ng mga scholars, kagaya na lamang ni Gwyneth Zoe Gutierrez at Lawrence Ashley Ruiz, kapwa mag-aaral sa Mary the Queen College, Pampanga Incorporated. Very big help po siya since yung father ko po is dating nananahe. Ngayon, magme-mechanic po siya. Great provider po kasi siya. So, si mother ko po is housewife. Parang for me po kasi, parang may-help po talaga siya. Siyempre po, less po sa gastos, sa isipin, ayun po. With this po, makukontinue po yung pag-aaral ko, rooting po for graduation na. So, yung naging scholarship ko po is a big opportunity po na nag-aabang po sa akin the future. Important po siya kasi po, lalo na po sa aming mga graduating students, kasi po parang one step, na po siya, may ensure na po yung namin sa graduation, especially po sa school po namin sa MQC, may tuition fee po. Parang ito pong scholarship grant na binigay po nila sa amin is parang makakabawas po sa iisipin, especially po sa course namin na accountancy po. Kasi po mahirap po kasi yung accountancy, and nag-aaral po while iniisip po yung mga financial constraint is very much difficult po. Pero through the help of Laos Foundation po, parang mababawasan na po ng iisipin. And kaya po super grateful po ako, especially kami po ng mga co-scholars ko po ng Laos sa opportunity po. Liana Canilaw, CLTV 36 News.